Iyan na yan ngayon, December 8, 1941. Ah, iyan na yung nangyari sa araw na to noong 1941. Kung gusto niyo masubaybayan ang mga istorya ng sundalo ng bayan, pakiclick ang like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Magandang araw mga kapusa. Ang ating talakayan ngayon ay ang parte ng ating kasaysayan noong World War II. Sa araw na to, December 8, 1941, tayo ay sinalakay ng bansang Hapon. Ika pa nga, history repeats itself. Kaya kailangan medyo alam natin ano ang nangyari sa kasaysayan at kilalanin natin ang kabayanihan ng ating mga kababayan na nakipaglaban para sa ating kasanlitan. At makikita natin dito sa aking reaction video kung sino yung mga involved dito ng mga Pilipino at maging mga Amerikano na siyang nakatulong sa atin noong mga panahon ng kagitpitan. Ito, panoorin natin. Commentary. Title nito, Defense of the Philippines. These pages would do well to reflect on the wisdom of the statement exhibited in a Japanese shrine. Woe unto him who has not tasted defeat. Defeat brings into sharp focus the causes that led to failure and provides a fruitful field of study for those soldiers and laymen who seek in the past. Maganda itong kasabihan na to. Ang ibig sabihin naman yan, you learn from history and you learn from past lessons. Sa amin sa military, napaka-importante para sa isang learning organization ay babasahin natin ang mga pangyayari sa nakaraan dahil iyon ay magbibigay sa atin ng mas kahusayan kung paano natin kaharapin ang kasalukuyan at ang kinabukasan. So, ito yung nakalagay tinuturo sa atin. So, for that reason, I also advocate, lalo na sa mga militar at lalo na sa ating mga kabataan, magbasa tayo ng history. Ika pa nga, read to lead. Sabi ni General James Mattis, yung isa sa aking inidolo, kaya ako lagi akong nagbabasa ng mga libro. Lagi ako nito, babasa ako ng mga libro kasi bilang isang emerging leader ay equip ka dapat ng mga kaalaman, no? At ang mga kaalaman na inagagamit mo para sa iyong decision making, para sa paglawak ng iyong paningin sa mga bagay-bagay. Kaya invite ko kayo, basa kayo parati ng libro. And I have a reading list para sa mga junior officers. Lagi kong sinishare ang aking mga libro. Okay, panoorin natin. Lessons for the future. Orlando Ward, Chief of Military History, 1952. Boses ni Hitler yun Alam niyo, si Hitler, leader din yun. Kaya lang, negative na leader Bad leader. Pero leader din si Hitler Tandaan niyo, we also study the leadership of various people, the bad leaders, the good leaders, and we learn from them. Mere hours after the attack on Pearl Harbor, Japanese forces attacked the U.S. Commonwealth of the Philippines. Sino mag-akala, no? Atakihin ng isang maliit na bansa, yung mga Hapon, ang isang malaking bansa na kung tawagin na United States of America, na nag-emerge siya na after World War I ay nag-emerge siya dahan-dahan na magiging world power yung United States. Atakihin lang siya ng Hapon. As part of its Pacific-wide plan to seize much-needed resources and Manila's strategically important harbor. Over the next 5 months, American and Filipino forces would conduct a stalwart defense of the islands that would cost many lives and end in defeat while disrupting Japan's plan for conquest in the region. Tokyo,
It was America's first line of defense against the threat of Japanese expansionism in the Pacific. With Japan already in control of the island of Formosa to the north, the Marshall Carolina Tandaan natin, ang Japan ay meron ng gera kalaban sa mga Chinese. Ang dati, ang China ay pinamunuan ng nationalist party. Yung pinuno nila ito si Chiang Kai-shek, no? Yung Formosa ay nakuha nila yan. At ang gera ng Japan doon sa China ay doon sa tawag na Manchuria. So, 1930s pa lang ay meron na siyang gera. Yung tinatawag na Sino-Japanese War. At yung Formosa o yung Taiwan ngayon, Formosa ang pangalan dati, ay isa sa location ng kanyang forces. Meron siyang air forces doon sa naturang lugar. and Gilbert Islands to the east, and occupying a significant part of China to the northwest. The U.S. military garrison in the Philippines was all that prevented Japan from consolidating its gains and driving south to seize the Dutch East Indies' valuable resources of oil and rubber. The American So nakita mo yung location ng Philippines, why is it strategic to the foreign powers? Kung gusto ng Japan during that time na makontrol hanggang sa south, yung sa Pacific area, Pacific region, gusto niya makontrol o meron siyang dominance sa area, kailangan yung tinik sa kanyang lalamunan ay ang Pilipinas. Tandaan natin, let us learn from history. Ano ba ang paningin ng China sa ngayon sa Pilipinas kung gusto niyang ma-dominate ang region? So maintindihan natin ano yung ginagawa niya ngayon dyan sa West Philippine Sea, sa ating mga isla dyan. Analysis lang to, hindi ko pangunahan, no? Ano talaga yung balak nila. Analysis lang to na mag-guide sa atin na bilang mga Pilipino, ano ba dapat ang paningin natin sa bansang China, na yun din dapat ang paningin natin noong araw sa bansang Japan. We will learn from history. The military, however, had concerns about the feasibility of defending the Philippines. As early as 1914, then Second Lieutenant George C. Marshall was able to demonstrate, during maneuvers simulating a Japanese invasion of Luzon, how easily the capital city of Manila and its major port could... So sa kanila, sa mga Amerikano, meron silang, ang tawag na parang sabihin natin na field training exercises. Ito si George Marshall, tiniente pala siya noon, na ipakita niya, na demonstrate niya na madali palang kukunin ang Manila through Lingayen Gulf. So yun. Through maneuvers kasi ma-analyze mo ano ang reaction ng opposing forces at kaya ba na i-maneuver ang isang malaking puwersa at para kukunin mo ang buong Pilipinas, ano ang gagawin mo? Yun yung pinawag dito sa video. fall to aggressors. With the coastline longer than the United States, the military appreciated just how difficult it would be to defend the Philippines effectively. Various changes in U.S. policy also undermined the defense of the Philippines. So pinaliwanag niya dahil sa mahaba masyado yung coastline natin, napakahirap i-defend ang Pilipinas. At yun ay sa military portion. So tingnan din natin what happened to the policy. Di ba? Kung sa strategy, ang strategy ay the use of armed forces for the purpose of war. Ngayon, dapat may policy. Kapag gagawa ka ng gera, it is for the purpose of certain purpose. Meron siyang political objective. Okay? Ano yung policy? Yun yung political objective na sinasabi. These included the Washington Naval Treaty, signed in 1922, which halted U.S. construction of new fortifications in the Pacific in exchange for Japan limiting the size of its fleet. With only one reinforced stronghold set at the mouth of Manila Bay, of Corregidor, the Philippines' defenses were questionable. The Navy expects to solve the naval defense problems that may confront the United States in the Navy's traditional way without alliances. It expects to stand on its own feet. Navy lang, kaya niya. Protection to the United States. Really? This realization was evident in the Joint Army and Navy's basic Ito yung War Plan of Orange. the Philippines. Updated in the spring of 1941, War Plan Orange 3 prescribed a limited defense of the Philippines, Limited focused defense? primarily on denying an invader the use of Manila Bay. It also outlined a predetermined fallback plan for civilians and soldiers that acknowledged the difficulty of halting a Japanese invasion force that U.S. intelligence estimated could reach 300,000 troops in a month's time, as the Japanese established a blockade against U.S. reinforcements and resupply.
As such, the plan for the defense of the Philippines is best understood as a delay. If properly So yun sa War Plan Orange, delay lang gagawin kasi na-acknowledge ng mga Amerikano, mahirap siya i-defend. Delay lang gagawin. Ito yun, pinaliwanag. reinforced, it was hoped that the island's garrison could delay Japanese forces long enough for additional troops to arrive and partners to commit to the fight. A variation of a retrograde. Ngayon ang paliwanag. So, tinatawag na delay. So, ito yung preparation. Paano sila nag-prepare? Para doon sa senaryo na yon, na atakehin sila ng mga Hapon, alam nila na mahirap i-defend kahit dahil napakahaba ng coastline at yung kanilang policy ay ayaw nilang i-engage sa Hapon. Parang kaibigan tayo. So, meron silang mga concessions sa strategic political level. So, paano sila nag-prepare? Dahil iniisip pa rin nila, atakihin tayo nitong mga Hapon na ito. In 1935, the U.S. Congress voted to make the Philippines a commonwealth with full autonomy at the end of a 10-year transitional period. This change to self-governance shifted the responsibility for the defense of the islands to the Philippines government and its So ito yung the creation of the Armed Forces of the Philippines, National Defense Act number 1. So yung sa National Defense Act, na-create ang AFP at sa panahon ng Quezon, yung sa Commonwealth period ito. Matandaan natin, ang Philippine Constabulary Academy ay 1905 pa yan. Meron na, pero Constabulary Academy yon. Ngunit yung ating Armed Forces of the Philippines ay officially na-create yan siya 1935. people. However, it complicated command and control and unity of effort between U.S. forces and the Philippine Army. In response, the Philippine National Assembly voted to stand up a force of 10,000 soldiers, supplemented by 400,000 reserve troops. So yung kasama ito sa overall preparation in the event of war, meron tayong 10,000 Armed Forces of the Philippines at meron tayong 400,000 reservists. Doon papasok yung mga ROTC. In the event of war, yung ang all citizens ay ipapatawag ng ating Pangulo para i-defend ang ating bansa. Yun ang kahalagahan ng ROTC. And through the ROTC program, doon tayo nagpo-produce ng mga reservists. Maintindihan nyo, We will value the service of the military reservists during the time of invasion at saka kapag mayroong mga serious calamities. Kasi base of expansion siya sa ating Armed Forces of the Philippines. Nakita mo yung paghihirap nila ng araw. Nung itinayo nila yung Armed Forces of the Philippines. May Ilocano, Bisaya, Tagalog. So, nahirapan sila na ano bang gawin nating command? Gagamitin natin na structure dito and kasi yun nga, iba-iba yung ugali, iba-iba yung kasi yung regionalism natin na attitude noon pa yan. So hindi talaga natin napag-isa yung sa attitude natin na mapag-isa tayo, away-away tayo noon pa, no? Mayroong nakipaglaban doon sa Mindanao, hindi nila kinakilala sarili nila as Pilipino. So ito yung naging problema nung itinayo, no? Initially yung Armed Forces of the Philippines. Dati walang trade-off kasi katatayo nga lang eh. So from scratch, so nahirapan sila. Anong gagawin? So yung sinaunang AFP talaga, no, yung mga sundalo noon, kung sa ngayon pa siguro, malala pa siguro sa Kafgu eh. Lalo talaga, from scratch yun. Mahirap. Standardizing tactics, techniques, and procedures across the highly diverse force. Severe shortages of weapons, uniforms, and housing. Lahat ng klaseng problema noong araw. Na-experience na nila. Kulang sa baril, kulang sa uniforme, kulang sa training, walang school. At yung kakulangan din ng mga officer corps, no? At mga non-commissioned officers. Hindi naman pwede na lahat officer ang magpapatakbo sa isang military unit, kunwari isang infantry division. Hindi man lahat officers yan. May mga non-commissioned officers. At naging problema yon dahil siyempre katatayo pa lang, wala silang mga schools. Yun ang problema. Also hampered the Philippine Army's training and preparation. Moved military units into French Indochina and assume protectorate. So, nagkaroon na ng mga joint training yung American Forces at saka yung Philippine Army nung na-monitor nila na nag-deploy na yung Japan doon sa French Indochina, yung sa Vietnam area. So,
Nag-training sila. Kasi parang ano, alam mo yan? So nakita lang parang nag-deploy doon. Mag-training tayo. Ganun ginawa nila. Okay? Status over the territory. For the two generals, this posturing indicated that the Japanese could be preparing for additional offensive operations in Southeast Asia and the South Pacific. They say trouble always comes in threes. Take a good close look at this trio. Remember these faces. Tingnan mo yung tatlong mukha na to. So may tinatawag na Axis powers. Ang may pasimunan nito si Hitler. Okay? So si Hitler, ang una niyang kausap ay Italy. So parang meron silang usapan, meron silang anti-Comintern against Russia, yung USSR, kay Stalin. So ang una niyang kausap ay as early as 1936, kausap niya ito si Italy. Later on, sumali ito si Japan. So kaya naging tripartite yung kanilang agreement. So nagpirma-pirmahan sila. Pero in 1939, tandaan natin, ito si Hitler ay nakipagpirmahan din yan, yung Germany, with Russia, non-aggression pact. Kaya, inatake niya yung Poland. Yun ang start ng World War II. Non-aggression. Nakipagpirma-pirmahan siya doon kay Russia. Sabi na, huwag tayong galawan ha, pare, huwag tayong galawan. Tapos, inatake niya yung Poland para mabawi na yung mga lost territories after World War I. Ito si Hitler, pasaway ito eh. Usapan na huwag nang manggalaw. Alam mo yun, after World War I, kaya lang sa feeling niya, involved yan siya sa gera sa World War I. Siya yung ordinary sundalo siya noon. So parang feeling niya, parang we are a great country and we must be the dominant power, land power here in Europe. Kaya yung mga teritoryo natin dati, dapat mabawi natin yun. So yun yung dahilan. But si Hitler ay nag-build siya ng malaking army, kipag-usap-usap siya ng sino maging kaalay niya o kakampi, at yung perceived na kaaway, ginawa niyang kakampi, wag tayong galawan. O yun yung nangyari. In-invade niyang Poland. Remember them well. If you ever meet them, don't hesitate. Intelligence analysts assess adversary actions and the posture of their forces to determine their intent and identify acts while posturing. Alam niyo ba, na sa Japan ay dalawa yung pwersa nila dyan, yung armed forces nila. Hindi yan necessarily na talagang may unity of effort yan. So may rivalry yan. So yung Imperial Japanese Army at saka Imperial Japanese Navy ay not necessarily na friend-friend yan sila. Meron yan sila professional rivalry. Tandaan nyo. Yun yan. So, isa yan sa dahilan kung bakit minsan natatalo sila sa mga gera. Natatalo sila sa mga battles dahil hindi ganon kaganda yung synergy ng dalawang forces na yon. Within Japan. Friendly forces to respond if deterrence fails. The occupation of French Indochina triggered a response from the United States, designed to ward off Vietnam yan. further aggression by the Indochina ang Japanese. tawag. After placing a freeze on all U.S.-based Japanese assets, President Franklin Roosevelt then halted shipments of rubber, iron, and fuel to Japan and began planning for the military reinforcement of the Philippines. Corner. So may tinatawag na trade restriction. Hindi siya nakipagera yung US using the military but economic. Economic pressure ang ginamit niya. So, yung trading nilimit niya. So, siyempre, mahirapan si Japan. Si Japan naman, pinahirapan mo ko Gagamit siya ngayon ng another tool para mabawi na yung panggigipit sa kanya. Yun. Ito yung nangyari. Lacking the necessary materials to continue their plans for Materials. conquest, they made the decision to go to war by December. So, yung ginawa nila noong 1941, ay pinag-combine nila yung forces ng Philippine Army at saka yung Far East Armed Forces, yung kay Grunert. Okay? Kaya nagkaroon ng tinatawag na USAPE. United States Armed Forces in the Far East. In-integrate nila doon sa command structure. Yun yung sabihin niya. The newly combined to compensate. So, dumating yung mga crew pero wala yung eroplano. Kaya lumaban sila as infantry. Yun yan. Kaya yung Air Force natin ngayon, meron din silang ground units. They can fight as infantry.
lahat na lang ng problema, binanggit na ni Jonathan Wainwright tungkol doon sa puwersa niya ng mga Pilipino, yung Philippine Army in 1941. Lahat na lang. Walang bala, walang training. Hindi mo kahoy lang ginagamit. Kahoy na machine gun. Ay, nako. Grabe. And alam nila na pumupustura na yung Japan para girahin ang US. Miles from north to south and 100 miles from east to west. The only means of communication with the various divisions was Practice sila mag-load ng artillery. Beer can ang gamit. Ha? Kita niyo ha? Innovation. Kasi talagang wala eh. Ika pa nga, do not fight the problem, solve it. Dito sa Far East Air Force, napasakop yung Philippine Army Air Corps na kung saan doon belong si Captain Jesus Villamor. Yung mga grupo na yan. Any remaining U.S. and Philippine forces on Luzon, placing them in firm control of the largest and most important island in the Philippines. Nakita mo yung sequence ng kanilang attack, no? So yung sequence nila doon muna sa Pearl Harbor, kasunod dito sa Pilipinas, kukunin nila yung mga vital installations, yung mga air assets dapat ma-neutralize bago sila mag-land ng main force nila, yung pinaka-main effort doon sa Lingayen Gulf. Iyan na yan ngayon, December 8, 1941. Iyan na yung nangyari sa araw na to noong 1941. The attack on Pearl Harbor signaled the start of the invasion of the Philippines. U.S. Asiatic Fleet had posed. So, kita nyo, dahil doon sa sinasabing miscommunication ng Air Force, US Air Force, at saka yung command, yung bagong tinayo na command, yung USAFE ni MacArthur, hindi nila na-execute yung plano na tirahin yung air assets ng Japan nandun sa Taiwan. So, ang nangyari, tayo yung natira nila. Kasama na doon yung Philippine Army Air Corps o yung Air Force ngayon na naka-attach sa Far East Air Force. At bigyan ko ng pansin na kahit na gano'n pa man, pumalpak sila, hindi nila na-execute yung plano na pag-atake ng US doon sa Formosa, ay nagkandara pa, nagkukumahog yung ating natitirang mga puwersa dito at kasama na doon yung grupo ni Captain Jesus Villamor, member siya ng Philippine Army Air Corps. Ang Philippine Army during that time ay mayroong Air Corps, parang Air Force. Ngayon ay Aero Scout na siyang nag-deploy para kalabanin yung Japanese bombers at yung Zero fighters na yun yung nagbubomba sa mga facilities natin. So, somewhere here in Southern Luzon area ay nakalaban ng grupo nila Jesus Villamor gamit ang pea shooter, yung Boeing P-26 pea shooter planes ay napabagsak nila yung may isang bomber at saka mayroong mga Zero planes. At itong si Villamor ay naparangalan 2 beses ng Distinguished Service Cross ng United States. MacArthur mismo, nilagyan sila, ganun o. Kinilala, isang mataas na award yon. Kinalala ang katapangan ni Captain Jesus Villamor. So isa sa mga bayani na nagpakitang gilas sa kanyang katapangan. In the early days, in the first 3 days, ay si Captain Jesus Villamor. So, in 1954, around 9 years after the war, binigyan siya ng award, Medal for Valor. Ang nagbigay sa kanya, si President Ramon Magsaysay. Isa rin sa mga guerrilla fighters na nakipaglaban sa Central Luzon sa mga panahon na yon. Okay? Para matama yung context. So, yung unang pilot na Medal for Valor ay actually Philippine Army, hindi Air Force.
Kasi siya ay Philippine Army Air Corps during the war. Mahaba itong documentary na to. So nakita natin ano yung mga events prior to the war, yung environment dito sa paligid natin, ang pakipagsagwatan ng Japan sa dalawang bansa, iyon yung Germany at saka Italy para buuin yung Axis powers, ang pagpirmahan nila in 1940 ng tripartite agreement, at si Germany nakipagpirmahan naman kay Russia na non-aggression noong 1939, na kaya sinakop nila yung Poland para mabawi yung mga lost territories. At tayo sa Pilipinas, alam natin na ayon sa plano ng mga Amerikano, last priority tayo dahil may usapan ang dalawang pinuno ng bansa, US at saka Great Britain, na ang first priority sa resources in kaso magkagulo sa Europe dahil sa paniniga ng Germany, ay doon ilalatag ng United States ang lahat ng suporta. Oo, alam na natin yon. Kaya yung mga diskarte ng USAPE dito sa Pilipinas ay i-delay at hoping na dahan-dahan makapag-build ng forces, makarating yung reinforcement. Ngunit alam natin na mayroong tinatawag na Europe First policy. Kaya yung mga ninuno natin ay napilitan sumuko in April 1942. Yung mga guerrillas ay tuloy-tuloy nakipaglaban. Kasama na doon yung Hunters ROTC guerrillas na kinabilangan ng mga kadete ng ROTC sa UP, sa UST at mga iba pang nandyan sa University Belt area ng mga universidad, at kasama din doon ang mga kadete ng Philippine Military Academy. Yung hindi nakagraduate dahil inabutan sila ng giyera. So yung mga class 1942, class 43, 44, 45, sila yon, naging third lieutenant yan sila, yung iba dyan. Ginawa na silang sundalo. At yung iba ay namuntok na, no? At marami sa kanila namatay, yung nahuli, kasama sa nag-surrender nung yung nagkaroon na ng pag-usapan sila Jonathan Wainwright, sinurrender niya ang lahat ng kanyang puwersa doon sa Bataan. At yung kasunod niyan ay yung Bataan Death March, hanggang sa Kapas. Layo-layo nun, ilang kilometro yon. At alalahanin natin yung parte ito ng kasaysayan, December 8, 1941, na maraming nagbuwis ng buhay sa ating mga kababayan. At yung mga lessons doon dapat tandaan dahil pwede itong maulit. Huwag din nating kalimutan ang mga sakripisyo ng ating mga ninuno, lalo na yung mga nag-serve sa Armed Forces of the Philippines in World War II. Ang iba sa kanila buhay pa hanggang ngayon. Hindi natin nakikita gaano pala katindi yung sakripisyo inabot nila. Kulang sa kagamitan, kulang sa training, andun na lahat ng kakulangan, binanggit lahat ni Jonathan Wainwright. At yun ang dahilan bakit natalo sila doon sa giyera. At nakita din natin yung kahalagahan ng ROTC program, malaking tulong in times of war. At ngayon sa mga natural disasters ay malaking pakinabang. Kaya pinopromote natin, nag-advocate tayo ng ROTC program dahil yung mga military reservists ay may malaking naiambag sa mga malakihang kaguluhan kagaya ng giyera at mga natural disasters. Mga military service, kaway-kaway kayo dyan. Alright? So, inaanyahan ko kayo, basahin natin yung ating kasaysayan. Huwag nating kalimutan yung ating mga ninuno na ninilbihan, mga bayani ng ating bayan. At huwag nating kalimutan na marami tayong magagawa sa pagiging military service. Sali tayo. Suportahan natin ang ating ROTC program. At na magkaisa tayo, no? Dapat matapos natin yung ating internal armed conflicts nang sa gayon makahanda tayo sa eventualities kagaya ng bigla tayong atakihin ng isang dayuhang mapanakop. Isipin natin, anong nangyari nung World War II? Paano na lang kung meron na namang kagaya mag-isip nila, yung mapanakop, at bigla na lang lusubin ang ating bansa
ano ang ating gagawin. So, iyon ang para sa akin. Tapusin natin ang lahat ng internal armed conflict para maka-focus tayo sa paghahanda ng ating armed forces at ang ating bansa, yung mga resources natin ay mai-focus natin para sa external defense. Sa ating mga kaibigan, andyan si Arumin ng United Kingdom at si Dim Carolio ng Things to Know YouTube channel. Paki-like at subscribe nyo yung kanyang channel. Siya ay isang pulis na mula sa South Dakota. Sumuporta siya sa atin para sa ating mga prizes. So, merong mga kababayan natin na mananalo ng prizes. Meron tayong holster dyan para sa Glock. So, ang gusto kong mananalo dyan ay ang mga kapulisan. So, duty holster ng PNP. I want 3 winners. Kaya, ang gagawin natin ay yung mga viewers natin na galing sa Philippine National Police, meron kayong Glock, ay ilagay ninyo ang kasagutan sa aking tanong doon sa comment. I-invite nyo yung mga kaibigan para i-like, paramihan tayo. Simula sa December 8 hanggang December 15, kung sino may pinakamaraming like doon sa inyong sagot sa aking question ay siyang mananalo. Yung first 3 lang, no? Siyang mananalo ng duty holster ng Philippine National Police courtesy of Things to Know YouTube channel. Ngayon, ito yung aking tanong. Sino sa leader ng puwersa ng mga Amerikano dito sa Pilipinas ang nagsabi ng mga problema tungkol sa kanilang status of readiness bago ang paglusob ng mga Hapon? Merong isa sa kanila, isang general. Sabi niya, kulang kami sa kagamitan, kulang sa training, walang school, walang transport vehicle, kulang sa bala. Nagtitraining sila, kahoy yung gamit nila na kunwari machine gun. At yung kanilang mga sapatos, kulang-kulang. Yung lalo na yung para sa mga Philippine Scouts, no? Yung ating tropa natin na buo sa Philippine Army. Sino ba yung nagsabi noon? Yung sagot, ilagay sa comment section at imbitahan ang inyong mga kaibigan. I-subscribe ang Ranger Kabunski channel. Hanapin yung inyong sagot doon sa comment. I-like, paramihan ng like. Pagdating ng December 15 ay kukunin ko sino yung first 3 na winner at padalahan ko kayo. Yung first 3. Ipadala ko sa inyo ang inyong duty holster. Ipa-LBC ko sa inyo. Ayos ba yan? Go, go, go!